Gani. Sa ang utanan mo to bulangan nga. Uy, kuya, ikaw tong amahan ni Mirling pada no? Oo. Sa lagi kay naaman kas video as kuan ko yang vlogger. O di ba day ina nakapimos ang piling gwapa oy. Kay lagi daw nakailan ako dito day sa bulangan sa manok. Ay grabe naman jud kapimos sa tong duhaan ni Fatherland. Kay pati Tarian Sa Manok day na nakailan ako dito day ay please lang. Bitaw day oy kana mo si Fatherland day is nanay nakailaan na. Kay lagi day kana mo gong 300k followers na kong account day is daghang nakailan ni Fatherland ana. Ang ubang followers na ko ana day nga taga mo aday mo chatra sa kuha day nga nakita daw nila si Fatherland dia sa Aurora. O di ba inana kapimos ang ako ang Fatherland. Anyway, dahil kanina mga panahon na dahil no is John dahil ni dahil mo nang niuli miya ni sa bukid. Mo na ako na pong gatruhan og tudlo si Fatherland sa iyang cellphone nga kung ginatag ba. Kay lagi dahil para makabalo siya dahil pag mutawag ko kung saon niya pagtubag no. O niya ang nakalisod ni Fatherland dahil kay grabe makapindot sa LCD. Kay lagi dahil pag pindot ni Fatherland sa iyang cellphone dahil morimbo ang LCD. Mo na sa paminaw na ko dahil marag mo pahuway ng cellphone na. Layo ra isa ka tuig na dahil og di maguba ang LCD oy. Og mo ra dahil to no by mo oy.